104.7 IFM. Report! Mahigit 1,000 mga kabataan mula sa iba't ibang bahagi ng Pangasinan ang magsisipagtapos sa kailan lamang inilunsad na Police Community Academy na inisyatibo ng Hanin ng Kapulisan. Aabot sa 1,500 mga kabataan edad 18 hanggang 21 ang sumailalim sa iba't ibang aktibidad na nakapaloob sa naturang programa tulad ng leadership, trainings, youth empowerment at iba pa. Binigyang diin ni Pangasinan PPO Provincial Director Kapukyan ang gampanin ng mga kabataan bilang katuwang sa pagtataguyod ng maayos at payapang komunidad. Magkatutulong ang naturang programa sa pagpapalakas ng kakayahan ng mga kabataan na silang mamumuno, maging ang pagpapalaganap ng disiplina at pagiging responsableng mamamayan. Samantala, nagpahayag naman ng suporta ang iba't ibang lokal na pamahalaan sa lalawigan upang maayos na maisakatuparan ang naturang aktibidad. Mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Ron Araca. Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.